up guys? Shalom shalom. Kamusta kayo dyan mga Bengs-friends? Our video for today is tuturuan namin kayo kung paano Hindi tuturuan. What's up guys? Shalom shalom. Kamusta kayo dyan mga Bengs-friends? Mga Bengs-friends, ang video natin for today is magluluto si Beng ng paborito namin, spicy tuna pasta. Spicy tuna pasta. Ayan, so una sa lahat, papakita namin sa inyo yung mga ingredients na ginagamit namin. Well, first, we have Arbella. Binibili namin to sa Viva. So kung malapit kayo dito sa Dera, dyan lang yun sa Murakabat. Ayun, mura kasi minsan nag-promise sila ng ganito, mga 3 packs for 5 dirhams only. Ganon, makakita ng mga promos. At may iba-iba ding types ng pasta. So kahit ano kung ano available, yun ang ginagamit ko. Mushroom. Eto naman, less supreme. Kahit ano namang brand is okay lang para sa mushroom pieces and stems. Yan. Eto na bibili namin minsan sa New Era, 2 dirhams, like that. Tapos ito is tuna. Nabili namin to sa Almaya. Oo, parang 7 siya, 3 pieces na. So ako, kahit na anong tuna yung available at anong tuna yung naka-promo, yun yung binibili ko. Not necessarily na century ang tatak, kahit anong tuna. Tapos, Nasa nagluluto yan? tapos, eto namang cream. Yung iba, ang usually ginagamit nila is Nestle cream. Kaya lang, minsan kasi mahal siya. Mga 8 siya, isang pack lang. So, ito, parang 4 dirhams yata isa. Sa Viva din. So, dalawa yung nilalagay ko para super creamy siya. Albania cream. Siyempre, hindi mawawala ang salt and pepper. Salt and pepper. Maanghang chili flakes. Ganon. Hanghang. Kasi masarap siya pag maanghang. So, niluluto na. Dahil nagugutom na kami. Nagluluto na. Kung ready na kayo, tara, punta tayo sa kusina. Spicy tuna pasta. A few moments later.
spicy tuna pasta. Hi guys. Ito na ang creamy tuna pasta. Tikman natin. Husgahan. Creamy. Maharap. First time mo ba ito? Hindi naka-focus. Sarap po. Lasang tuna. Siyempre, creamy tuna pasta. Masarap siya. Tamang-tama yung anghang. Try nyo rin guys. Magluluto rin kayo. Hindi lang akong gagayahin kasi hindi ako, hindi, ano tawag doon? May mga steps. Hindi yung yung walang tamang tuka-tuka. Tansyahan lang. Pero Kasi okay lang. Yun kasi ang style ko. Oo, sanay naman na siya. Diba merong mga nagluluto na 1 teaspoon, 1/4 teaspoon, mga ganun. May mga measurements. Ako, hindi ako sanay. Kaya, mas mabuti na alam niyo yung mga measurements, pero kasi ako hindi ako nasanay doon. More on tansyahan kasi ako. Tapos, yun lang naman. Meron tayong kanya-kanyang own way, kanya-kanya na own Style. way pa. Parang style or diskarte or according sa taste na gusto nyo. So, hindi ko sinasabi na Pwede kang perfect na i-explore. sa akin or tama yung way ko. Meron tayong kanya-kanyang way. Explore nyo lang kung ano yung tamang aring ko. Yung perfect sa panlasa. Sarap. Harap. At siyempre, paborito mo. Hindi. At ngayon, try Titikman pa din lang. namin yung nabili namin sa Red Horse. Uy, hindi yung red horse. Ano siya? Herbal beverage. Try natin. Masarap siya. Nalog mo sa ano? Nalo ba to? Sarap. Hindi ah. Parang kulang na lang sago. Kulang na lang pearls. Amoy gulaman, my friend. Bengs-friends. Kulang na lang sago. Ano na siya? Sarap. Sagot gulaman na siya. Penge! Sarap siya. Lasang gulaman. Sarap ito. Ako pa. Kasandok pa ako guys. Wala. Thanks for watching guys. I hope na may mga natutunan kayo at continue lang to follow, subscribe, like, and share this video. Okay? Bye-bye! Bye! See you!